Oh, ito. Okay. Super practice para ito kanina. Ay, pag-ilang, hindi pa kaya po. Kaya ito. Wala. Tamuhay yung kagaya mo na ba si may kahinahiya? Wow! Kung gaano ko nakadako, ang bubungit mo, itong kadako ang gugma. Okay. Okay, hala, 1, 2, 3. Hinay. Bisa na hinuhungit, mahuhulog pa. Okay. And of course, as public request, na-request ang publiko. Kiss, seal it with a kiss. Bago pa, seal it with a kiss. Okay, 1, 2. Ito na lang na niyubin mo na. Nabuko pa ka. Ito na lang mo na. Okay, hala. 1, okay na. Tubig, hindi. Ito pagkapunga kay iyo lang kadatagsa. Bisa pa niyo pagpuno ni kay iyo na. Okay, hala. 1, 2. Ay, bantayin ka mo lang ito, di ka nasunod na huninang naman. Okay, 1, 2, 3, go! Ay, mo doon, paghagok ka daan. Ito mo, di ba mga paghagok? Ay, kamisip dito na. Ito nagkakaputay ang kamot. Dili ka mo ito, nangad-hangad ka tala, inday. Kaya ito manangalangat tala. Ito di mo suluubin nga ito. Madwa ka mo ito, mabito po ay sabot nga yung mga hindi. Ay man, daliwat. Nag-aragsawa di maram humangat. Okay, 1, 2, 3, go! Ay, uni kanila kayo, magpipicture ko na si Ninang. Okay, 1, 2, 3. Nagpag-look-in na, dito bang tala. Okay, 1, 2. Ito sa mga dito kayo ha. 1, 2, 3, go! Oh, ito! Okay. Super practice para ito kanina. Ay, pag-ilang, hindi pa kaya po. Kaya ito. Wala, kaya. Practice tayo ito kanina. 1. Pamati ka ba sinangat? Dahil wakanatin, mag-uho ata. 1, 2, 3, go! Oh, very good. Palakpakan gapon. A few moments later. Okay. Hala, tamuhay yung kagaya mo na ba si may kahinahiya? Girl is whisper. Nakikita ko po. Isunod po po ito po. Pagpaparinig sa party. Enough. Thank you. Ito ko ng inap po. Ano ka? Makasawa na akay. Ngayon na sa nakako mga patok ng mga manghod. Okay. So, una mo siya na ikuluan, makay na sa kapaga sa nangin mo na ahunga. Ito mo, ginawa ito babae, tagagayin daw na ito. Matagandun na niya, sindi kayo nga magkita kami utro, hat kang kudayin siya, sa diin na parte sa kanya lawas mo siya kahunagad kami. Diin, luwas ang una, diin. Sa inggon, diin. Sa pisngi ko no, halahat ki sa pisngi.
Okay, and of course, si Rodel Papel, you have to follow what is what is being demonstrated here in class. Okay, so, kung ano din ko nang ginpakula, wala, nagbabalas, malay na umab. Okay. 1, 2, 3. Sa sisme. Hindi na nasali. Hoy! Ang iba sunod, isbak na siya. Hindi mo may diin. Okay. Next, second question. Sa nakilala mo na sila, diretso ka chat. Tawa ka naman yung mabneto. Chat tayo na, no? Dito, hoy! Nakita na kita sa simbahan, may ginilino pag sa iyo, ginamag pag sa iyo. O, hala. Pag-meet God kit, di ka, nag-meet ka, di mo siya kahulaghatkan sa tuloy ka naman siya pinahawak, mga budlak na, nakuha ka, malumanay ka sa mga sugat si Trini. Okay, di mo siya kung kahulaghatkan sa to. Sa forehead, sign of respect. Sa ito, hindi kamahik. Hindi kamahik. Okay. Sa forehead ko no. Okay. Wala daw. At sa forehead mo na. Ito, bago mo siya mga boy. Hala na. Sinahon. Okay. Wala daw. Go. O, tumapakulaw. Oh. Sa forehead. Wow. Okay. Ang bang niya. Okay. Ngiting may hingos. Kamu man, 1, 2. Ano pa palit mo kaya? Okay, blocking. Blocking, okay. Ito, hindi naman hot, pinili sa puha. Ayaw sa puha. Okay. 1, 2, 3, go. Diba? Dinilog yung paglihon. Sabi ko sa'yo. Sakit, ay, hindi maman. Ay, pero hindi siya parang ate. Sa matalang talaga nga gininilungan niya, hindi siya na-absent. Nagpapagyo pa man. Sakit, di siya na-absent, kaya di siya imamaan. So, dapat di pa imaanong para sa sunod, pwede ka. Okay. Ikatulo na nga pangutana. 32 ito. Okay. Ang ikatulo nga pangutana, ha? Sa nangungulting ka na. Tangdo ginoo sa gutom na, di Hatkan ko na yung sinungi sa sabihin. Sa iyong kuno. Panis na. Okay. Sa iyong kuno. Ano man daw, ginoo. Pwede, ako lang una ang substitute. Okay. Hala. Ay, pag sinangit kayo. Bisan siya dumiri, huwag kayo sa may himo. Diba ate, no choice ka. You have to follow my instruction. Kaya di ka nga magsunod pag ibig kayo ako noon. Okay. Wala daw, sa iyong kunuhat ko na sa iyo. Ay man daw. Maramang impaluto. Okay, 1, 2, 3, go. Okay, si Rodel. Ano ba ito ako sa iyo? Kaya, lingon ka nga konti. Wow! Bongga na mo sila. Perfect ang kilay. Okay, sige. 1, 2, 3, si Rodel. Ate ka lang. You should be okay. Ano? Pero nasang ka, parehas ang pinagunasan. Mga balhas ang tadhana. Okay. Ikaw pa at kapangutana. Kanina siya, 32 lang kung tayo mo ka 38. Okay. Ikaw pa at kapangutana. Sanggin sagot ka na wilin. Bago siya may uwi sa uha na makita na. Oo, ano? Wow, bungga. Kilit na nag-uumapaw. Diin mo siya sa for sure, din nagmaharos ka na yun. Diin mo siya, okay, kato. Taliyog ko no! Taliyog! Ha? Mana paniloy! Paniloy! Kala daw, wag ka sa liyog. Wow! Uli na, 1, 2, 3, go!
Sir Joseph. Marami na bakit mapunta sa kanyang kalagayan, pero ito talaga yung dumatami. Sophia ay pagkanta. Harap na ay pagkanta. Okay, last question. I now pronounce you, I now declare you husband and wife. Riel, you may now kiss your bride. Hindi na rin kami doon. Riel pala, hindi mo din. Riel pala. You may now kiss your bride. Wala, go. Okay. Pwede ito mga romantic na pag-alukay. Mala ito, ano yung tinukong patubod na uli na dali niya. Islak niya. Kinamlan, ito, dapat na go, use, wala go. Ito may ilitin na, halik na may diin. 1, 2, 3, go. Okay. Naguyo pa yan sa tayo pa yan. Okay. Sir, kung how old are you po? You're 28? Promise? Next one? Di ka pa makasawa ng buhay? 28 or 82? Okay. Pag-apat sila si Sir nasa 40? 20 plus? Or below 40? And you are 32 ate, di ba? 32 ka? 34? Pwede na, di ba? Malay natin. Okay. Teka ba nga kayo? Bakit ako sa nakabutong kayo? Ito na ako dito. Ito na ako. Ito na ako dito. Uy! Tunay ang kalupihan katarabuan. Buhat na. Buhat ko na kayo na. Buhat kayo na. Tunato bang sa audience. Okay. This is the final round. Pag di ka sila magsubot, another 5 questions. Mapapapuyan ka sa pagkatao mo ate. So, 1, 2, tingnan natin kung si Sir Rodel is good follower. Kasi di ba, nakita natin sa lips, so, siyempre dapat sa lips din. Kung ano ang nakita, dapat yung dinang isa sa gawa. Di ba, ma'am? Maminig na di ba dapat ang instruction? Failure to follow the instruction will be marked 5. So, 1. Galing! Okay. Sige. 1, 2, 3, go. Ay, di ka pa kaya ng pwede. Ay, di ka na pwede ito, mama. Kung di na ka na komportable siya, pwede ako proxy doon nila. Okay, balitaw, wala na kayo. Kasi we are running out of time. Ate, ay ba daw kapali? Ate, agad. Single ka di pa ba mo? At may nabinuo. Walang halong malis siya. Na namalusad sa still you have to follow what is. Okay, ano? Ano ba sa mga lipstick ate? 1, 2. Ay, po na. Ay, ba daw? Hoy, di rin tumawa ng kakasugo sa hotel. Apa? Hindi man daw na. Kano pa niyo pa ang sunod-tad pa? Diyan. Okay. Thank you so much. A round of applause, please.